Okay, so good morning class. Am I loud and clear? <laughs> good morning po. Okay na, loud and clear naman and nakikita niyo ba yung screen ko? Okay, so our topic for today is all the continuation of the vector differentiation. And uh, we are done with vector differentiation basically um, uh, recalling the basics of uh, derivative rules. no? So right now we'll be proceeding with uh, before we go on to numerical methods no we'll be discussing gradient divergence and curl no so numerical methods that will be the uh, last topic no in uh, linear algebra so uh, we have encountered this already Seguro, no in in your other subjects in electromagnetics vector analysis or in even in advanced engineering mathematics so Sana familiar na tayo dito. But if not, it's okay lang naman. Lang naman din siyang intindihin. As long as we know how to uh, do matrices, we know how to apply uh, basic differentiation rules, we know how to do partial derivatives. So it's really easy. It's, it's just a prerequisite of the uh, different basic topics that we have discussed in uh, linear and in your... Uh, Uh, subjects no sa mga last subjects ninyo. So let's first discuss what is a gradient, okay? So we have three topics today. We have gradient, divergence, and curl. And all of them are closely related with each other. But they are three different operations involving the vectors. So the gradient, let phi in the coordinates x, y, z be defined as be defined and uh, differentiable at the points x, y, and z. Then the gradient represented by this uh, del, no? So gradient yan kapag may nakita tayong ganito. Okay? The gradient of that phi, okay? That's gradient. Kasi kapag nakita naman natin is ganito, okay, hindi na siya gradient, divergence na ang tawag diyan. No? So kapag nakita naman natin ito, okay, ang tawag diyan curl na okay so we will be using the the uh, uh, del operator sorry this should be v no the del operator okay or the inverted uh, triangle no to represent the gradients divergent and curl but with different uh, uh signs no so sa gradient ang gradient naman ng isang uh, space no is will be having this formula wherein we can get the partial derivative of uh the phi or the given uh field no d phi or partial derivative of phi with respect to x i hat plus partial derivative of phi with respect to yj hat plus partial derivative of phi with respect to z k hat and the resulting uh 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 answer okay, in gradient is a vector, okay, so tandaan yun kasi ang gradient is uh, a vector while a divergence is a scalar quantity, so basically they are the same, okay, but one is a vector and one is a scalar, okay, so basically if alam natin ang divergence, alam din natin ang gradient. Ang pinagkaiba lang nila, si gradient ay ang resulting answer niya will be a vector, but si divergence, that would be a scalar. Okay, meaning walang IJK kapag divergence. Pag gradient, may IJK siya. because it's a, it's a vector field, and uh, if we're going to study much of this, of which hindi na natin gagawin, no? So we what we are after is we want to get the gradient, divergence, and curl of a vector because that is what our topic is no so uh ang gradient is a vector field while the divergence is a scalar field so yun yung difference silang dalawa the reason why si gradient may ijk and the reason why si divergence ay wala namang ijk so if you can see is here in divergence no let v be a scalar field no in the in the coordinates x y and z so we have v One I hat, V2, J hat, V3, K hat. Still, it's a vector field pa rin pala. No? Kasi may I, I, J, K. Pero pag kinuha natin yung divergence, it will become a scalar. In a sense that as if we are doing a dot product, no? denoted by this dot here, so that we will not be confused. Kapag ginamit natin yung divergence, that will lead us to a scalar quantity. No? So how do we do this? simply we get the partial derivative of v sub 1 all over uh, x with respect to x partial derivative of v sub 2 with respect to y partial derivative of v sub 3 with respect to z so that's how we get the different uh, uh, partial derivatives of the uh, vector field v so with respect to x with respect to y and with respect to z and the answer here is scalar so meaning wala sang IJK. Okay. So if it's it's evident if we get the divergence of a vector field, the answer will be a scalar. If we get the gradient of a vector field, the answer would be a vector. So that's the difference between the two. It's the gradient and divergence. But the process, okay, almost the same. Okay. Almost the same. Yeah. And then we have what we call the curl. Okay. So, on curl naman is uh, denoted by the this inverted triangle del cross v, uh, denoting that this is the, the curl, not rather than gradient or divergence. So, the curl of v or the curl v. Okay, if we have a x, y, and z and point in a in a three-dimensional uh, coordinate. And if it is differential, it's a differential vector field, then the curl of the vector will be given by this formula. So, are you familiar with cross product? Di ba yung cross product is meron tayong IJK. Pag gusto natin kunin yung component ng I, tatakpan natin yung component ng I and then get the determinant and then apply the sign rule positive minus positive. Di ba? Ganun sa uh, cross product. no sa so curl is ganun din. Okay? It's just that yung components mo sa loob ng determinant ay meron ng partial derivative. Okay? So, kunwari, if you are going to get the... The result of a curl is a vector. Kung gusto mong kunin yung I-hat, so, takpa mo tong I-hat, di ba? Tapos, kukunin mo yung derivative or determinant ng JK. So, ito yung i-cross mo. So, magkakaroon ka ng derivative of B3 with respect to partial of Y. Okay. Minus, you have, eto naman, partial of V2 with respect to Z. And that will be your I hat. Okay. Minus, okay, kasi plus minus tayo, di ba? Sa cross product. So, ang tatakpan mo naman, guys, is yung yung J. So ang gagawin mo determinant naman kung ano yung natira doon sa loob so you have partial of v3 with respect to x minus partial of v1 with respect to z okay and then j okay then lastly ang gagawin mo tatakpan mo naman yung k hat so para makuha mo yung k so plus naman yon so plus minus plus so what will happen partial of v sub tool over x minus partial of v sub 1 all over y then we get the k hat so that's how you get the curl so that's why ang ginawa ko lang dito ni list ko lang yung ijk with its corresponding partial derivatives kasi hindi ko naman kailangan kabisaduhin to pag kinabisado mo yan sobrang tagal yan so i ko na lang yung formula ang kailangan ko lang kabisaduhin is yung ijk and then etong formation nito v1 v2 v3 and partial of x partial of y partial of z so the result of the the result of the curl is a vector okay so tatandaan natin yon the result of a curl is a vector itself if we get the curl of a vector then ang resulting um, product natin will be a vector also ayan so again we have gradient divergence and curl so kapag nakita tayo ng ganito meaning its gradient. So it's a vector. The result would be a vector. Okay? And if makakuha tayo ng ganito, okay, makakita tayo ng ganyan, that's divergence. So, still, it's a scalar naman, no? Or pwede rin naman, di ba? Yan, divergence pa rin yan. Okay? So, and then kapag nakakita tayo ng ganito, okay, or ganyan, or pwede natin sabihin curl of V, then meaning lang yan, it's the curl of a vector. And its result should be vector also. So that's the gradient, divergence, and curl. Okay. yeah So of course, we will not be proceeding without examples. No, so paano ba natin ginagawa yung pagkuha ng tinatawag na gradual divergence and uh, curl ng isang vector? So for number one, we have, if we have given, isulat ko lang, So if if we have a phi or vector field in xyz as 3 x squared y minus y cube z squared, find the what the gradient. Okay, so gradient tayo. So kung gradient ang pinag-uusapan, ang result natin should be a vector. Okay, so lagi natin tandaan. So the formula in getting this, sinabi natin kanina, is to partially get the partial derivatives niya. Okay? With respect to x, y, i, j, k. So, kukunin natin yan. So, ano yung derivative niya? No? Of course, syempre yung mga, yung phi niya or yung value ng x, y, niya. 3x squared y minus y cube. Y cube. Wait lang. Ay, y cube z squared. Okay, so what are we going to do here? Guys, how do we perform the given uh, uh, equation here? No? So, of course, ang mangyari dito, it's as if, imumultiply mo to sa lahat. No? Yung 3x squared y. So, what will happen is that you'll be having partial of x Okay. Okay, with 3x squared y minus y cubed z squared i hat plus the partial of y 3x squared y y y cubed z squared okay, and then we have j hat plus the partial of z So partial of z With respect of three x squared y y cubed z squared, and then we have k hat. Okay, so we are going to perform first uh, partial differentiation with respect to x, dito sa i hat. Okay, the same with y, dito sa j hat. The same with z, dito sa ating k hat. So let's try to do it. So the first one, okay, we are differentiating with respect sa x. So, x lang ang concern ko dito. So, if I do that, that would be 6x y power rule considering y as constant. So, wala lang yan. So, y pa rin yan. Minus 0. Okay? Kasi wala naman akong x dito. And the derivative of y cubed z squared with respect to x would be 0 because yung y pati z would be considered as constant kasi nagdi-differentiate ako with respect sa x. So, 0 yan. And then, sa so y naman natin, no, dito, okay, so pag dinifferentiate natin yung y, we have 3x squared. Kasi nga, yung derivative ng y is 1. And considering 3x squared as constant, mareretain yung 3x squared. So, derivative ng y is 1. So, lagay natin. Diba? Minus y naman dito, y, 3y squared z squared. Okay, that would be my j hat. Okay? So, and then, Lastly, for the z here, 3x squared y, so walang z, so 0 yan. And derivative of constant is 0. So, and pangalawa, we have y cubed z squared. So, that would be 2y cubed z. Okay, k hat. So, power rule ng z squared, that's 2z. Okay, so pero inuna ko lang yung y kasi nga constant naman siya, 2y cubed z para magandang tingnan. So, the result would be 6xy i hat Plus you have 3x squared, k okay, 3x squared minus 3y squared z squared j hat minus you have 2y cubed j k hat. No okay? so that would be the result. This would be the result. This is your gradient of the that vector of that vector field. No. What if letter B. Okay. Find the gradient of that at point. Nagbigay na siya ng point. 1, negative 2, and negative 1. Okay. So pag nagbigay na siya ng point, of course, no, what are we going to do? Simply substitute the value of the x, y, and z doon sa ating given uh, gradient. No? So, what will happen here, you have 6 times 1 times negative 2, i-hat, plus you have 3 times 1 squared, minus 3 times y squared, negative 2 squared, negative 1 squared, j-hat minus 2, what is your y? Negative 2 cubed, and j is negative 1 k-hat. Okay? So, hindi pa rin mawawala yung i, j, k kasi simply, ang pinapalitan lang natin dito ay yung x, y, and z. So, you have negative 12i hat. Okay? Plus, you have 3. Okay? Ito minus 3 times 4 times 1. Diba? j hat. Ito minus 2. Ito negative 8 times negative 1. So, isi perform mo lang, no? So, negative 12i hat, that would be uh, 3 minus 12. That's negative 9. Diba? So, 3, 6, 9, 12, minus 9. So, 3 minus 12, negative 9. J hat. Tapos ito, magiging 8 positive. So, plus 16. K hat. Eh, negative 8 times negative 1. Okay. Ah, negative pala kasi tatlong negative. Sorry. So, tatlong negative. Kasi may negative ka dito, may negative ka dito, negative. So, tatlo sila, negative pa rin. So, you have negative 12 I hat minus 9 J hat minus 16 K hat. So that would be the result. Okay, of the gradient. Question. Nanpa, sir. Okay, none. So, kaya naman. Okay. So, partial derivatives lang naman siya. So, as a gradient, iisa-isain mo siya para makuha mo yung result. Okay. So, that's the gradient. No? Yan. So, there can be many other uh, uh examples. No? Okay. Try pa natin. Number two. If Okay, we have phi or scalar field of x, y, and z. Okay, in the form of 6xy z cube minus e raised to x, okay, sine of x, okay, uh, e raised to x, sine of x. Ang gawin natin dito, magkaibang variable. So, e raised to x sine of y okay. plus we have z squared okay, and then uh, e raised to y. Okay. So, if we have this field, scalar field, and we are tasked to get the gradient, okay, our gradient, uh, tama, gradient, no, ng ating uh, problem, So how what will we do? So unai natin still the same, same uh, formula. So you have six y z cubed minus e raised to x sine of y plus z squared e raised to y or pending e raised to y z squared. So kung gagawin natin yan, alam naman natin mangyayari, we'll be doing this, no? Isa-isahin natin. Okay, so kopehin ko to para hindi ako mahirapan. Oh. Yan, and then plus. Yan, nakopya ko to. Hindi ko naman mabura. Burayin ko na lang. Okay. Hindi siya mabura. At ganun? Nakikita niyo to? Hindi mabura? Yes po. Oh. Bakit kaya? nangyari? Wait lang. Ah, hindi siya mabura oh. Okay, sige. Hindi rin tumabura. Ang kamali ata ako. Sige, yaka mo na. So, copy na lang natin. E raised to x sine of y plus z squared e raised to y. So, that would be that. Then plus, we have 6xy z cube e raised to x sine of y plus uh, z squared e raised to y. Plus of course, yung Zazay naman, ganun pa rin. So, we will be partially differentiating it uh, with respect to X and Y. No? Yan, yung nangyari. Yan. So, differentiate natin with respect sa X muna. So, with respect sa X, what will happen to this one? So, magiging 6y z cube. Okay? Minus, kung with respect to x, oh, same pa rin, e raised to x, sine of y pa rin yan. Kasi derivative ng e raised to x is e raised to x. Plus 0 na to kasi wala namang x dyan. So, i hat na ito. Plus, with respect to y, that would be y ang concern natin. So, we have 6x z Derivative ng y is 1 minus e raised to x derivative ng sine of y is cosine of y. Plus derivative ng y dito will be e raised to y z squared. Parehas lang. Okay? Kasi ang derivative ng e raised to y with respect to y is e raised to y pa rin. Plus with respect sa z, what will happen here, we have 18 kasi cube multiplied by this would be 18 x, y, z squared minus 0 since wala namang z dito. So, derivative constant yan. Lumalabas yan na constant kapag nag-differentiate tayo with respect to z. Diba? And then, lastly, we have 2z e raised to y. J, uh, k hat. Okay. K hat. So, they basically, that's i, J, k. So, what will happen? You have 6 y z cube minus e raised to x sine of y i hat, okay, plus we have uh, 6xj cube minus e raised to x cosine of y plus e raised to y z squared, uh, we have j hat plus we have 18xy squared, yz squared plus 2z e raised to yk hat. So that will be the result of our uh, gradient. copy question So again ha, kapag nagpa-partial differentiation tayo, ang concern natin, saan ba tayo nagpa-partial differentiate? Saan with respect? Okay, kung with respect sa x, wala tayong pakialam sa y pati z. Considered natin yun as constants. Ang i-differentiate lang natin ay yung talagang x. Diba? Same with, goes with y, x and z naman ang hindi natin papakilaman, consider as constant. The same with pag nagpa-partial differentiate tayo with respect to z, ang um, constant na kino-consider naman natin x and y. Okay, that's how you partially differentiate. Question. And so far, sir. So wala. Okay, clear. Okay. Let's go now to divergence, no? So let's go to divergence. Sulat ko lang. Okay. So if A is a vector field given x squared z i hat minus 2y cubed z squared j hat plus x y squared z k hat, find the divergence A. No? So pwedeng maging ang kanyang vector field, pwedeng kahit anong variable yan. No? Pero as long as na nakaparang dotted siya, okay, the triangle dotted by that certain vector field, it's It is ano considered as divergence. Okay? So divergence yan. So what do we do here, no? Dito sa ating divergence, no? So sa so divergence of that vector, same process, 'di diba? So magpa-partial differentiation tayo with respect sa x, okay? Partial differentiation with respect sa y. When when with j hat plus partial differentiation with respect to z with k hat. Okay, and then we have our x squared z i hat minus 2 y cubed z squared j hat plus x y squared z k hat. So kanina, ang given natin isa scalar field doon sa gradient. Di ba? Walang i, j, k yun. So kaya lahat talaga yon idadaan mo lahat sa differentiation sa x, y, and z, yung buong function yung buong field. Ngayon dahil dito ay specific na meron kang i hat, meron kang j hat, meron kang k hat. So what will happen to this is that you will uh, arrange it by i hat, j hat and k hat. So ang mangyari dito partial derivative of x of the x squared z i hat, no? So kung gagawin mo, ida dot product mo, di ba, yung i-hat dito, pati i-hat dyan, di ba, ang dot product niyan ay one. So, kaya technically, pag kinuha mo yung divergence ng isang vector, talagang magiging scalar siya kasi dot product siya. Okay? So, kaya mangyayari ito, I dotted by I, this would be simply 1. Kaya, parang kinukuha mo lang yung derivative ng x squared of z with respect sa x. So, the same happens with j. So, you have negative 2y cubed j squared Of j dotted by j, so j dotted by j would be one. Plus we have derivative or partial derivative of x squared. Sorry, X, Y squared, x y squared a z of uh uh k hat dotted by the k. So may k here, my k ka rin dito, So that would be one, no? So on ending, you have the partial derivative of x of x squared as a Plus the partial derivative of negative two y cubed z squared with respect to y plus the partial derivative of uh, x y squared of z with respect to z. So get the partial derivative each of them. So with respect to x that becomes two x z. Okay. Plus with respect to y that would be negative six y squared z squared. Okay. And lastly, with respect to z, that would be xy squared. So technically, that would be 2xz minus 6y squared z squared plus xy squared. So as you can see, that the product, okay, or the result of the divergence is scalar. So, ito yung magiging result nya guys. Okay. Yan yung result niya. Now, kung talagang gusto mong maging specific pa talaga na scalar yan, okay, pwede tayo mag-add ng another problem. Okay. Find the divergence of that A at points, di ba? At points, pwede tayo maglagay ng points, di ba? 1, negative 1, and 1. So let's say 1, negative 1, and 1. So simply, nakuha na natin yung divergence ng A. That is 2 xz minus 6y squared, uh, z squared plus x y squared. So kukunin na lang natin yung points niya. So 2 times 1 times 1 minus 6 times negative 1 squared times 1 squared. Substitute lang natin. 1 times negative 1 squared. So that would be 2. This would be negative 6. Okay. So negative 6 pa rin yan kasi negative 1 squared would be 1. So negative 6. So plus 1. Diba? So 2 minus 6 is negative 4 plus 1, that's negative 3. So that would be the answer at that point. If we are going to get the uh divergence of that vector field at that given point, 1 negative 1 and 1. Okay. So that's how it is. No? Yeah. Na poedinating gawin yan. Question. So, may question lang po. Yes po. Um, doon po sa may first part, yung may, nagkaroon po ng I hat times I hat, I hat po. Yes po. Um, but nagkaroon po ulit siya ng isa pang I hat po. Ah, kasi dito, may I hat ka na dito. May I hat ka dito. Kasi given dito is vector field. Tapos dinidifferentiate mo with respect sa I hat, 'di ba? So yung i hat dot product dot i, di ba? Na pag aralan natin one lang yan. Ah, oh, so thank you po. Mm -mm. So kaya pwede kahit kahit di mo na ilagay yung i dot i, okay lang yan. Understood na yan kapag diverges ang kinukuha, ang result niyan would be scalar. Pero nilagay ko lang para yun nga the fact na makita ninyo na kung bakit siya naging scalar, it's because of those that product ng both same na i hat and j hat and k hat. Ayun. So that's the divergence, no? Yeah. So pwedeng magkaroon ng trigonometric function, pwede yan na uh, exponential function, no? So pwedeng ganyan, polynomial function. And pwede rin kayong magkaroon ng product rule diyan, 'di ba? If ever, no? So, it depends on the given. Ayan. Pero usually, product rule hindi na kasi partial differentiation eh. So, siguro kung differentiation vector, malaking chance, no? Pero kapag partial, medyo maliit yung chance kasi yung magkakasama na variable ay magkakaiba din. Kaya partially, nadi-differentiate sila. So, number four. Let's try to have another problem. Given we have a scalar field. Okay, 2x cubed, y squared, z raised to 4. Okay, find, find first the, this one. Okay, so paano naman yan, sir? Okay. Find the divergence of the gradient of the scalar field. Diba? Kasi ito, if, if gagawin natin to, this is gradient. ba? Diba? Gradient yan. And given tayo ng scalar field, so dapat gradient muna talaga ang mauna. Pero ang concern natin is to find the whole, the, the divergence of the gradient field. Diba? So pwedeng mangyari yun. no? So unang-una muna natin gagawin is kukunin natin of course yung gradient niya. So yung gradient niya, Okay. Diba, ang gradient niya would be uh, oh, 2x cubed y squared z raised to 4. So, kukunin natin yung gradient. Gradient muna tayo. So, ang result ng gradient is a vector. So, para makuha natin yung vector field na yon at kukunin natin yung divergence. So, pwedeng mangyari yung ganon. So, kunin muna natin derivative of this. 2x cubed y squared z raised to 4 plus partial derivative of 2x cubed y squared z raised to 4 plus the partial derivative of 2x cubed y squared z raised to 4 with respect to z. So, kunin natin yung value ng x, partial ng x. So, that would be 3 times 2. ba diba? 6x squared. And the rest, copy kasi nga, considered as constant sila. Okay? And of course, meron kang I dito, may J ka dito, may K ka dyan. So, kuha kang yung I. Okay, yun yung I. Plus, yung with respect sa Y, that would be 4X cube Y. Z raised to 4. So, power rule ulit, 2 times 2, that's that's why naging 4. So, we have J hat. And then, Z, Z raised to 4, So may 2 ka dito, that would be 8x cube y squared as cube k hat. Ayan. So this will be your gradient. Okay? This in turn can be your field. Okay? Can be your vector field. Para makuha natin yung divergence of the gradient of that field. So, paano mangyayari dyan, guys? Ang mangyayari dyan, ganun pa rin. Partial of x, i hat, plus partial of y, j hat, plus partial of z, k hat. Kaya lang, okay, yung pinaka-field natin is yung vector field na nakuha na natin upon getting the gradient. So, that would be 6x squared y squared z raised to 4i hat plus we have 4x cubed yz raised to 4j-hat, plus 8x cubed y squared z cubed k-hat. So, isa-isahin na natin siyang, dahil nga kinukuha na natin divergence, isa-isa na siya. Naka-assign na yung i-hat sa i-hat. So, and yung mariresult na makuha natin, makukuha nating result is, ano, scalar. So, you have 6x squared y squared z raised to 4. Kaya wala na yung i, hindi ko na ilalagay kasi nga i dot i would be 1. Plus partial derivative of y, that would be 4x cubed yz raised to 4. Okay, and then we have partial of z, that would be 8x cubed y squared z, z cubed, ah, wala na yung k. Okay, wala na yung k kasi nga ano na to, divergence. Okay, so partial ng x, Partial ng x, that would be 12xy squared z raised to 4. Plus, dito tayo sa partial ng y. Mawawala lang yung y dito kasi derivative ng y with respect to y is 1. So, we have 4x cubed z raised to 4. Plus, partial ng z. Dito, magiging 8 times 3 kasi 3 to. Okay? So, magiging 24x cubed y squared z squared. Okay? Ayan. So ito yung magiging sagot natin. This will be our answer for getting what? The, gray, uh, the divergence of the gradient of that scalar field. So the the divergence of the gradient of that scalar field. So ang ang sagot sa divergence ayun nga scalar field na siya. Okay? So, kapag meron pang points yan, ilagyan mo ng points. O, pwedeng mangyari na may points pa siya talaga. Ayan. Understood naman. Yes, sir. Clear po. Yes, po. Okay. So, pwedeng mangyari, ah. Pwedeng mangyari yan na kukunin mo yung divergence ng divergence ng uh, gradient. Okay? So, pwede, pero hindi mo pwedeng kunin yung gradient ng divergence. Okay? Kasi pag ginawa mo yung gradient ng divergence, uunahin mo muna yung divergence. Pag nag-divergence ka, okay, ang mangyayari sa so divergence is you will be having a uh, tawag dito, a scalar field, no? So, pwede rin pala. Kasi pag binaliktad mo to, 'di ba, inuna natin yung gradient. So yung gradient nagproduce siya ng vector which kailangan sa kailangan yun sa uh, divergence. So pag inuna mo naman yung divergence, makakapag-produce ka ng scalar. Pero dapat ang given mo ay vector, no, dito. Dapat ang given mo vector para makuha mo yung ano yung yung divergence. Kasi ito scalar to eh. So, kailangan lang maiba to. Yan. So, pwedeng ganun. Pwede mong kunin yung curl ng curl ng isang vector. Dalawang beses mong kinurl. Dalawang beses mong kinuha yung divergence. Dalawang beses mong kinuha yung, yung uh, yun nga, yung divergence. So, pwedeng ganun. No? Ayan. And inter interconnection of uh, process and uh, tawag dito, uh, mathematical operations involving vectors, pwede mangyari. So, let, try, try naman natin yung curl. So, sulat ko lang yung given. So sa curl, kailangan ang given din is vector din. Yan, eh, 'di ba? Ang symbol niyan is the del operator or the inverted triangle uh, and then cross multiplied by the vector a. So we have a vector x cube i hat minus 2x squared y z j hat plus 2y raised to 4 k hat. So paano ba natin ginagawa yan? Di ba? Yung curl lang vector na yan. O di ba ginagawa natin yan partially rin i hat plus partial of y j hat plus partial of z k hat and then cross multiplied by x z cube i hat minus 2x squared y z j hat plus 2 y z raised to 4 k hat. Actually, parang cross multiplication lang talaga to cross product. So, kagaya na sinabi ko kanina, what will happen is magkakaroon tayo ng i j k dito. Okay sulat natin yung partial of x dito, partial of y dito, partial of z dito. And then, yung mga components ng i, j, pati k. So that would be x, z cube, minus 2x squared yz, and then 2yz raised to 4. So, ayan ang gagawin natin, no? When it comes to, uh, ah, uh, ay, ano ba nangyari? Ba't ganun? Ba't umaangat yung sinulat ko? Ala. Umaangat din sa inyo. Nakita niyo? Yes po, sir. Ba't gano'n? I... Ba't ganun, Nasama siya. Okay. Sige. Ang weird. Ayan, ayan, ayan. Wala na ata. Ayan. Hopefully, wala na. Ayan. So, gagawin natin, guys. Ah, oh, wait lang. Ayan. Gagawin natin dito yung determinant. Determinant na style. No. So, una, kung makuha natin yung I, kundi muna natin yung I. So, tatakpan natin yung I, 'di ba? Tatakpan natin 'yan. Tapos, i determinant natin yung JK, pero hindi ko na takpan kasi alam naman na natin yung utak natin eh. So, partial of y ng 2yz raised to 4, okay? So, yun yun, pa-partial ko 'to. Minus okay, partial ng z ng negative 2x squared yz. Uh, take note na ito ay i-hat. Okay? At positive to. Diba? Then minus na tayo, plus minus plus kasi di ba pag cross. So takpa ng j-hat, wag mo pakinggan ng j-hat, wag mo tignan. So mangyayari, partial ng x ng 2yz raised to 4. Okay, itong dalawa. Okay, and then sa kabila, ang mangyayari partial ng z ng x cube okay of which that will give you the j hat component then finally plus k so ito namang dalawa yan naman ang concern mo so you have partial of negative 2x squared y z ay minus okay the other diagonal that diagonal would be x z cube so you have k hat So perform lang the indicated operation. So partial of y with respect sa y dito, this becomes what? Uh, 2z raised to 4, di ba? Minus derivative ng with respect sa z dito, that would be negative 2x squared y, di ba? So that's will, that will be our i hat. Okay, so differentiate mo yung z dito, 1 lang yan. Minus derivative ng x dito ay simply 0. Kasi wala namang x component dito eh. and dito z component dito minus j, that would be 3x z squared j hat okay and then plus you have with respect to x that would be negative -4xyz dito and with respect to z that would be negative 3x z squared and then we have k hat so simplify so you have 2z raised to 4 plus 2x squared y under uh, i hat minus or plus kasi distribute. So, magiging plus 3x z squared j hat. Okay, and then ito naman magiging plus. No, pwede natin gawin plus pero minus pa rin sila parehas. Diba? So, pwede ganun minus 4xyz minus 3x z squared k hat. Okay, or pwedeng mo namang i-distribute na 'yung positive sign or magiging negative 'to. So ito magiging positive, ito negative pa rin. So pwedeng ganun. Or negative negative. So ginroup ko lang siya into ijk para mas maging uh, malinaw no 'yung ating uh, results, no. Nayan. Wait lang class. Ito pala ay y. No. So, kamali tayo dito. Ito pala ay y. Kasi sa k hat tinakpan mo yung k hat. Ito yung x, okay? Minus ito. So, with respect sa y to. So, ibig sabihin, wala pala yung ano natin. Ito pala ay yung huli na to ay 0. Kasi with respect sa why pala yun. O, nagkamali ako dun. Yan, sorry for that. Na-overlook ko. So, with respect sa y yung x, y, Ito, yung huli. So, dapat zero yan. Kasi pag dinerivative mo to, x, dapat zero. Kasi wala namang y dyan. Pero itong with respect to x, tama naman yan. Negative 4x. O, tama. So, dapat ang result dito, wala to. Okay, wala yung part na yan. So, that would be k-hat. Na-overlook ko lang siya. Ayan. 4xyz. So, pwede mo na ilagay na ano siya? Mm, 2z raised to 4 plus 2x squared y i-hat plus 3x z squared j-hat minus 4xyz k-hat. So, nag ba dito? Nagkamali tayo dito. Z ang nalagay ko. Instead na Y. So, kaya pag dinirivative mo to, magiging zero lang yung X, cube. Kasi wala namang Y dyan na term. So, ito yung sagot. Ito na yung sagot. Ayan. Kuha ba yan, guys? Yes po. At kung papalitan pa natin or dadagdagan pa natin, curl of the vector A at point, pwede natin lagyan ng point, di ba? 1, negative 1 din. So, mangyayari dyan, ang curl mo naman, eh, nakuha mo na, di ba? nakuha mo na 2 seven, raised raise to 4 plus 2x squared y i hat plus uh, 3x z squared j hat minus 4x z k hat. No? So, substitute mo lang, 2 raised to 1 raised to 4 plus 2 times uh, 1 squared and then yung y is negative 1 So I hat plus three times one times a squared, one squared, minus four. X is one, y is negative one, and then z is one olef. So substitute mo lang. So pag kinuha natin yan, That would be two. Okay, and then one times negative one. This becomes negative uh two. Diba? So kaya zero tong i hat plus you have three. 3 times 1 times 1. We have j hat dito. j hat. And then negative 1, negative 4, positive 4. So plus 4k hat ito. Diba? So meaning, yung 0 term mo, yung i term mo would be 0. But you have 3j hat plus 4k hat. At uh, the, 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 curl of that vector, okay, at point 1, negative 1, and 1. So, ito yung sagot niya. So simply, synapsis lang natin yung values ng x, y, and z para makuha natin yung sagot ng curl. Ayan. So again ha, sa curl, ang sa curl, determinant lang yon Okay, so determinant, and then you're going to get the partial derivatives based on the determinant na nakuha mo including the sign, ha? Huh? Positive minus positive, no? So, tas perform mo lang that dapat ang makuha mong sagot sa curl ay vector din. Okay? Vector yan. Uh, the curl of a vector is a vector itself. Okay? So, kapag naglagay na ng specific points, okay, kung saan nilagay yung points ng x, y, and z, magkakaroon ka pa rin ng, at the end of the day, vector pa rin ang sagot mo wala na nga lang yung x, y, and z kasi na-substitute na siya ng mga values along the surface or sa point na kung saan siya nilagay sa vector field. Specific na siya. Okay? So, ganun siya, ganun isolve ang gradient, divergence, and curl. Ayan. Masakit na ba ulo ninyo? Yung marami po. Ha? Masakit na? Opo. Uh, five, <laughs> five examples pa nga lang? Masakit na ulo, di ba? Partial derivative, medyo po, okay. Mas masakit ang DSP. Mm -mm. Mas masakit sa ulo yon, no? Pero ito, partial derivatives lang. Okay? So, again, on Thursday, you'll be having your quiz. Oh, uh, uh, coverage, that would, that would be... Uh, differentiation and the gradient divergence and curl I'll be giving uh, a problem set no para ma-practice kayo in gradient divergence and curl and of course yung differentiation please sana na submit niyo na yon gawin ninyong practice lahat ng binibigay ko no so kasi para doon kayo mahasa no the problem is that uh, what I've seen in your performance is that you know the process okay Uh, almost all of you know the process how to do it but Uh, sometimes the basics, yung negative, yung positive, yung yung algebra ninyo naging negative, naging positive. Kasi isang mali mo lang dito, mali na lahat. ba? Diba? So, yun yung kailangan ninyong pagtuunan ng pansin. Slowly but surely. No? So, pwedeng galon. So, kaya, uh, practice, practice and practice. And our next topic will be most probably about uh, numerical methods. At ayon. Medyo mas madugudin na computation yun. No? Okay? Uh, attendance tayo. Wait lang.